Hi! Tayteli here! Sa video na ito, tutuklasin natin bakit nga ba itinuturing na maswerte ang halamang snake plant sa loob ng bahay. At sa dulo rin ng video na ito, malalaman mo din saan nga ba dapat ito ilagay para patuloy mong maakit ang swerte this year. Para sa mga hindi familiar, ang snake plant, also known as the mother-in-law's tongue, ay isang sikat na houseplant na kilala sa matataas, patayong mga dahon at kakayahan nitong mag-thrive sa iba't ibang kondisyon. Bakit nga ba sinasabing maswerte ang snake plant sa loob ng bahay? Base sa Feng Shui, kinoconsider itong maswerte at pinaniniwalaang nakakapagdala ng prosperity at abundance sa isang tahanan or business dahil sa ability nito na makapag-purify ng hangin. Kaya kasi nitong tanggalin ang mga toxin sa hangin gaya ng benzene at formaldehyde. Kaya naman hindi lang ito makakadagdag ng touch of greenery sa iyong tahanan, pero i-improve pa nito ang iyong overall health at well-being. Madaming positive qualities ang ina-associate sa mga snake plants. Nakikita sila bilang simbolo ng resilience, strength, and adaptability. Ito ay dahil sa kakayahan nilang mag-thrive sa iba't ibang conditions at environments. Madali lang silang alagaan at low maintenance lamang ang mga ito. Pinaniniwalaan din na ang mga halaman na ito ay nakakapagdala ng strong, grounding energy sa isang tahanan. Dahil nga sa kakayahan nitong gawing positive at harmonious ang isang environment, madalas itong nirerekomenda na gamitin sa mga offices at sa mga lugar kung saan mo gustong magkaroon ng clarity of thought at focus. Sinasabi din na kaya nitong i-attract ang money at abundance dahil kapag positive ang iyong environment, magkakaroon ka ng clear thinking at focused energy na in turn may lead to better decision making and success sa iyong financial endeavors. Gayunpaman, ito ay mga beliefs lamang at walang mga scientific evidence ng snake plants ay may ability na makapag-attract ng pera. Tandaan pa din na ang success and prosperity ay nagmumula sa iba't ibang factors. Kailangan pa din yan ng hard work, dedication, at positive attitude. Ngayon, saan mo nga ba dapat ilagay ang iyong snake plants para patuloy mong maakit ang swerte? Pinaniniwalaan sa Feng Shui na para ma-maximize mo ang positive energy ng iyong snake plant, nire-recommend na ilagay ito sa loob ng iyong bahay or office kung saan makikita mo na ito pagpasok mo pa lang. Pwedeng sa foyer, entrance hallway, or malapit sa iyong pintuan. Nire-recommend din na ilagay ito sa southeast corner ng iyong bahay or tahanan dahil ito ang lugar na ina-associate sa wealth and abundance ayon sa Bagua area ng Feng Shui. In general, ang daling i-maintain ng mga snake plants at kaya din nilang i-tolerate ang iba't ibang uri ng soil. Pero they do best in a well-draining soil na slightly dry. At make sure na ilagay ito sa isang pot with drainage holes upang maiwasan na maipon ang tubig sa mga roots nito. Tandaan din na gusto ng mga snake plants na medyo tuyo ang soil nito, kaya wag mo itong i-overwatering dahil baka mabulok ang mga ugat nito na maaaring makamatay sa halaman.